Hello mga loves, so ngayon dito tayo sa Apulan, pero bago niyan dito muna tayo sa entrance, no? So papasok na kami dito. Kumusta po ang buhay-buhay ninyo dyan? Maayong hapon, maayong buntag sa inyong tanan. Ano po sila ditong entrance mga loves? $7 per person. Worth it naman mga loves, yung $7 dito talaga kasi ang saya. So nagbayad kami dito, actually sila nagbayad, thank you lo. So ngayon naghanap kami kung ano yung magagawa namin. So andito na tayo sa Apple mga loves. Ang una ko ditong nakita, ang daming apple na nahuhulog. Ginger? Hala, luya pala ito? Hala. Oh my God. Hindi man ako kakain ng luya. Tingnan nyo yung apple sa taas, ang dami, no? At kapag mahuhulog lang yan sila, kapag talagang sobrang mahangin at hindi nakukuha sa mga tao, no? So yun, nakikita nyo yan sa ilalim, mga loves. Ang dami talagang nahuhulog at nasasayang. So ganyan yan dito mga loves. Magkaiba talaga yung buhay sa ibang bansa at sa Pilipinas kung ikumpara mo. Kasi sa Pilipinas, kapag may mga ganitong prutas, of course, hindi ipamigay or ibibenta ng mga sira-sira na konti, no? Pero yun, nakikita ninyo ang daming nahuhulog mga loves. Sa kasi dito, kapag ready na siyang i-pick up and then mahangin yung araw na yon, ang dami talagang mahuhulog kayo. Hindi po yan sinasadya. Ganyan lang talaga yan dito kapag maraming apple. Lalo na mga orchard, mga ganito. Mahuhulog at mahuhulog talaga yung mga apple. At ang gaganda ng mga bukirin dito mga loves. May mga bahay pa doon sa mountainside. Ang ganda. So every summer talaga at harvest time dito na orchard, palagi po ako dito every year po. At meron din silang rides mga loves. O diba naghay yung isa, diba kahit hindi kilala. Meron silang rides, hindi po yan free, magbabayad ka po. Yun lang siya, and i-share ko lang sa inyo na ganito po, mahuhulog po talaga yung mga apple, lalo na ito o yung green na ito is talagang ang lalaki at nasasayang talaga sila, kaso wala na tayong magawa. So ngayon, nakikinig kami dito ng music, no? Meron kasing banda dito and ang dami talaga nila dito mga bisita every weekend. Meron din silang open, no? Thursday and Friday, I think. And then yun, kapag Saturday and Sunday, sobrang nilang busy talaga, grabe. Masarap dito magtambay, masarap dito mag-upo-upo, makikinig lang sa music every weekend. Ang sarap-sarap kasi magtambay dito mga loves. Tignan nyo, naglakad-lakad lang kami, nakikinig sa music. So, ang sarap sa feeling na ganito ba. Meron silang grapes mga loves, kaso kailangan naming balikan yan kasi gustong-gusto ko talaga mag-grapes picking, no? So, balikan natin yan in the end of September. So, kaya paits na, hindi na yan maginaw. Hindi pa yan masyadong maginaw. Okay pa yan yung temperature. At meron din sila dito mga bulaklak. And then, free. Hindi siya free pick up. Kung mamitas ka, kung ano yung kaya mong hawakan, yun yung $10. Yung bulaklak na yan. And ang ganda dito, marami po ito sa atin. At nagdesisyon na kami mga loves na maupo na lang kami dito sa ating, sa may shed, sa may landong, no, para hindi mainitan. Kasi ang sobrang init talaga ng araw na yun, grabe. Mga loves, so takot kami sa araw. So, Pilipina to! Andito kami sa, ilalim ng, hindi talaga sa ilalim, nasa daanan kami guys. Nasa daanan po kami, so kaya yun. Pero may music dito, ang ganda naman matulog na lang tayo dito. Alam nyo guys, kahit mainit, kahit mainit yung panahon, tingnan mo itong isa. Naka-long sleeve. Kilikili be. Wag. Kasi pag di ako nag-long sleeve, Makate. Makate? Nung nasa na pumunta dito, naka-long sleeve din ako. Oh, di ba? Nung one time na ganun tayo, naka-ano na tayo. Ito na naman tayo sa ating bagong vlog. Pagkatapos kong naligo, nakahiga ako dito. Nagulat ako, merong nakatingin dito. Sobrang seryoso. Sabi ko, hi, how are you? So, nakatitig lang talaga siya sa akin. Si Tammy din, naliligo siya kasi aalis daw siya. And din itong si Roxy. Kapag nandito kami sa bedroom, ito talagang si Roxy, si Hubs, palaging nakatitig or katabi namin. Iwan ko na lang kung anong problema. But anyway, meron po tayo ditong package. Meron si Taming in-order para sa akin. So, which is nagpapasalamat ako, no? Thank you, love. Thank you for ordering this for me, love. Do you wanna open it for me? No. Got me Oh, this is not for you. For the neighbor. Okay.
Look at this. Hair dryer. So, ito yung in-order niya sa akin. I will use it next year when I showered. Next year again. Did you put ice there, love? Ice water in there. Ice water? Yeah. You're leaving now? Oh, yeah. Okay. Cover everything. Hmm? Get Your there. watch. Got it. I can. This is a weird time for Tommy. I will follow later, ha? Dahil weird po yung oras ngayon ni Tommy sa kanyang trabaho, 2 o'clock siya umalis ng hapon ng bahay. So, which is really weird. So, meron din akong lakad. Sabi ko sa kanya, aalis din ako. Meron akong bibilhin para sa bahay. So, umalis ako mga loves. And then, drive tayo dito, no? Paminsan mga loves, ayaw ko talagang lumabas. Kasi nakakaboryo lumabas mag-isa, no? So, ngayon mga loves, malapit na po tayo sa ating pupuntahan na grocery store. So, ngayon, wala sana ito sa plano na ako lang mag-isang lalabas. Kaso si Mr. lumabas. Siya yung gusto kong dalhin sana, no? Of course. Pero talagang may emergency, 2 o'clock daw. So, yun yung sabi niya sa akin. And then, pagkatapos nun, mga loves, pagdating niya doon, tinawagan ko, video call ko to make sure, adoy, ginoo ko, nagduda pang kigwa. But anyway, so yun siya, pagdating niya doon sa trabaho, video call ko. Iba po yung, pag-usapan natin dito, mga loves, doon sa Pilipinas, no, kapag magdadrive ka, no, murag karambula ang agi. Yun yung ko talaga naalala ko, karambula. At dito naman, talagang kailangan mo sumunod sa mga signs, sa mga rules sa pagdadrive, no, dito sa US. Pero sa Amerika o sa Pilipinas parang walang ganyan, no. Kahit saan drive, lalo na kung walang mga lights, mga signal, mga signs, no, ganyan. I think wala pa. I think meron ng signs sa Pilipinas. Comment down below mga loves kung meron na bang mga signs sa daanan ngayon, no. Kasi inaalala ko noon talaga parang wala pa man, no. Dito basta mag-stay ka lang talaga sa inyong lane, walang mangyayari at be alert lang, yun talaga yung Kasi marami pong nagsasabi about driving, no, paano malalaman at paano matuto. Lang talaga, kailangan mong pag-aralan at saka kailangan alerto. At mag-stay ka lang sa lane, bago mag-change lane, kailangan mo talagang obserbahan bago ka mag-change, no. So, andito na tayo sa ating grocery store na area kung saan tayo bumibili-bili ng mga kain. Yung lugar kasi namin mga loves, mga 30 minutes bago ka makarating dito kasi bukid kasi. Hi, ang mukha ni Inday Mary and pagod yarn. O, diba? O tara, ang bag ko talaga. Ito lang talaga yung bag kong maliit. So, kaya ito yung dala-dala ko kahit sobrang liit. But anyway, tara, let's go sa loob. At ang bibilhin ko is itong ating laundry detergent, yung mga panglaba at saka karne. And onion, then saging. And then lumalabas na ako, ganyan ako mag-grocery, hindi katulad ni Tommy puno ang cart. So ako, ganyan lang, konti. Kung ano yung kailangan ko, yun lang yung bilhin ko talaga. So ilagay ko lang ito sa loob ng sasakyan. Nag-alala ako kasi talagang sobrang init at meron tayong karne, no? But anyway, pagkatapos doon, pumunta ako dito sa Food Bites, sa Filipino store. Birthday ni Ate Monina. So kaya may pa-cake siya. O diba, dinalhan siya ng cake sa may-ari dito sa Food Bites. And then nakakain tuloy ako, hindi naman into intentional. Uy, nakalimutan ko, Ate Monina, happy birthday belated. O, diba, nakalibre si Inday Mary, nagpunta lang dito, nakakain ng cake. Balikbayan box lang naman yung pinunta ko dito at nagdala ako ng peras, no, kasi para kay Ate Cathy. Yun lang naman yung pinunta ko doon. Nakakain tuloy ako ng cake. Happy birthday to you. Happy birthday, Monina. Happy birthday to you. No. Pumutas kanduloy, maka-adik. Nakakaon kong cake. From New Jersey. Wow. From New Jersey with love. Thank you, te. From the tree, okay, napay dahon. Hi mga loves! So ngayon, nag-drive na tayo pauwi. Pauwi na ako kasi po, kasi po tapos na yung bili ko. Nagbili lang ako doon ng box at naghatid ng piras para kay Ate Cathy. And then pagkatapos nun, yun, umuwi kasi nagmamadali kasi meron po tayong karne. Meron tayong karne sa ating sasakyan. Kaya hindi na pwedeng magtagal-tagal pa doon. At nakakain pa ako ng cake talaga. Birthday ni Ate Monina. Nakalimutan ko pa talaga mga loves. Birthday pala ni Ate Monina, no? And then, so yun. At, ano pa ba? So tara, uwi na tayo.
itong mga sasakyan na to dito. Bumili ako ng balikbayan box andyan, oh. Para naman, magpadala na naman tayo ng balikbayan box sa Pilipinas. Kailangan kong bumili ng mga kurtina, ganun, gamit sa bahay. At saka yung mga damit ko, ipadala ko. At ngayon, nandito na tayo sa bahay. Finally, i-open na natin itong binili ni Tami. So, kaya ito binili niya dahil sabi ko sa kanya, gusto ko ng bago. Kasi yung ginagamit ko ng pang blow dry ng buhok ko is yung mga sa sister nila, yung bata pa sila. Hindi ko tinatapon. Galing pa sa isang bahay. So, kaya sabi ko, gusto ko ng blow dry, no? Ganyan, yung maganda. So, ngayon, naghanap siya. Then, pagkatapos niyan, in-order niya, the next day dumating. So, kaya sobra akong excited. Ang saya-saya ko dito, mga loves. And then, hinahanap ko kung alin ba, asan ba yung magpa-on, o dyan pala yung pa-on, o yung malapit sa wire. So, sobrang saya ko. Ang ganda-ganda. Look, nag-islit-ngislit lang yung dagway ni Mary Ann. Basta, ang saya. Ang bait ni Mr. So, ngayon, matulog na ako and maglinis lang ako ng mukha. And then, bago po tayo matulog, meron po tayong babasahin. Yes! Magbasa tayo bukas is Sunday. And, so yun. Anyway, mga loves, magbihis lang po ako. And, yun. Doon na naman si Hubs. Iwan ko na lang itong posang ito. Yes, you don't eat your din-din. You don't eat your din-din. You don't eat your din-din, my love. You don't eat your din-din. You have to eat your din-din. Come on. Come on, wala si Tami. And naghintay din ako sa tawag niya.